So what's up mga ka-magic? So welcome back to my YouTube channel. So bago pa lang kayo sa mga video ko, so please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, sa ngayon ay kasama ko walang iba kundi si Desiree. Alright, sa ngayon ay may nag-request po sa amin ngayon na mag-deep breast makeup challenge daw kami, okay? So shout out pala sa nag-request sa amin na walang iba kundi si Marikel Binesi or Binesa. Okay, so basta sabi ko na, alam nyo na yan. Alright, sa ngayon mag-deep breast makeup challenge po kami, okay? Siyempre, nalagyan natin sinisirin ng tip, okay? So, hindi po kami nakabili ng tip. Electrical tip na lang po. Parang electrician na tayo dito, no? Hayaan mo sila na mag-abul sa'yo. Alright? So, mga ka-magic, so mag-start na tayo, ha? Ito, abe. Yan. Natipan natin. Kasi ito mga electrician po ito. Hello, you better know. Oh my God! So well, but I was so easy. I can make you down. So, ayan na po guys. Hindi ko na magalaw yung kamay ko. So, ayun na mga ka-magic. Magsa-start na po si Desiree sa akin ng make-up, oh. First, okay. first is BB Holly Cream. Shout out po pala dyan kay Sir Ramses Akap and then kay Derek Tumolto. So, Shout out po pala sa Barangay Airport, mga official, especially kay Kap Benji Makailing. Okay, so shout out pala. Hi sa inyo po. Right, and shout out sa mga sister ko from out of country, Dubai, and then sa mga cousin ko, Lebanon mga sister, right? Dito po sa Pilipinas, Pampalawan, shout out po sa kuya ko po nga si Arnelson. so guys, ang ilalagay ko po sa mukha niya is from I White BB Cream in the shade of light. Wow. Thank you pala po sa sponsor, ha. Oh. Maganda pala yan. Wait lang. Kabilugan ng buwan, ilabas doon na ang kalukuhan. So, wait lang. Marap ka sa mukha. Yan yung makeup artist ko. Makeup artist ko. So, wala po Party. kaming brush o kamay na lang. Pagka gusto niyo po mag-sponsor po sa amin, ang brush. Sponsoran si Desiree. Kasi wala po kaming pambili. Kasi ngayon, pandemic, lockdown ngayon po dito sa amin. Wala na nga po makain eh. Ang kinakain namin dito, asin na lang po at tubig. So, gusto po ang magpa-sponsor sa amin dyan. Sige, sponsor po kayo.
And then, comment down below na lang po if ever nga may pagawa po kayo sa amin, ipa-request kung anong gagawin namin ng video, challenge. Bango. Wow. So, ayan ang mga magic. Oh, pwede na ba macho gay? So, salamat po pala mga ka-magic sa mga sponsor nyo. Support nyo po sa akin. So, Okay, 1 month. Natin, no? Wow, okay. So, pwede na po yung pang macho gay. Again po, salamat po pala sa mga supported po sa akin. Naging inspirasyon po kayo lahat. Okay, so hindi po kami magsasawa na mapasayain po kayo lahat. Tuloy-tuloy lang po tayo hanggat nandito po tayo sa mundo. Right? mga guys, tapos na po yung BB cream. So, Kita nyo naman, po kita nyo is naman. ang powder. Ayan, oh. So, open no, hindi ya kaya. Hindi ya kaya. Okay, so, nagpa-help po siya sa akin. So, face powder po. Face powder. Ano po yan? Para saan ito? Para sa patay? Ang hirap. So, mga ka-magic, sa mga viewers po na akin dyan, comment down below na po kayo kung may papagawa po kayo sa amin na video. Okay, comment lang po, comment. Huwag na po kayo maya. Pag kayo nag-sponsor po sa amin, malaki na po yung pasalamat namin kapag kayo po nag-sponsor sa amin. So, tapos na po yung powder. Powder, oh. At ilalagay po namin. Tingnan nyo, oh, mga macho gay na po, macho gay. Ano yun? Dito ba, no? Wait lang. Ano, ito, ballpen, oh. Ballpen. Bubuka mo. So, ilagalagay ko po sa kanya is una po yung eyeshadow. Eyeshadow. So, anong bagay sa kanya? Yung color. Siguro ano na lang, like, yung dark. So, close your eyes. So, wala pong brush. No. Sponsoran nyo na po siyang brush. Brush, di time a day. So, violet na lang. Ayan pala mga ka-magic, may nag-comment po pala sa akin, pa-schedule po. Nagpa-schedule po para po i-promote po ang kanilang business. Wow! So, I am excited na po. I'm excited na. So, ayun na mga ka-magic, laki pong pasalamat ko kasi po, kabago-bago ko pa lang po dito sa YouTube. So, marami na po ang kumukuha sa akin nagpapopromote ng kanilang business. Tignan mo nun, Oh, tingnan mo ako, pang matsugay na, oh. Parang patay na. lagyan ko na lang. Ako, visit ka ako, ben. Ayan. So, hindi siya kita sa camera. Kita ba? Kita ba? Kulay Kita. pink. Kita ba? Kita. So,
Yun, mga ka-magic. So, ang ganda na natin. Pang Miss Universe na. So, ayan na po. Yan. Kumikit ka dyan. Kumikit ka. So, parang kulay violet at medium. So, makita. Makita So, kayo sa Yung, sobrang ilaw po, ha. Siyempre, kung patayin nyo naman ang ilaw, hindi nyo naman ako makikita yan kasi mandilim, di ba? Masaya, oh. Hindi yan na kaya, oh. Oh. Parang kamayan, ano na. so, ayun po. Yung nilagay ko po is brow soap from Careline. So, with the shade of brown. Ano yung brown soap? Brow soap. Hindi ko alam. Brow soap. Spray. Spray. So, isi-spray po muna natin ng water po to make sure na ang brow soap po ay maging maganda. Spray. Ay, sama. Okay. Ay, isa po. Basta na po yung ating spatula or brush paddle ata. Paddle. Naalam. Spatula pala yung ginagamit. So, in the shade of brown po, hindi niyo po makikita, pero po, papaganda po ito ng eyebrow. So, ayan na mga ka-magic. So, dito na po natatapos yung ano po, makeup challenge po namin. Okay? So, ito po yung tape rest makeup challenge. Alright? Okay, so don't forget subscribe and click the notification bell para updated kamo sa mga bago naming upload na video. Alright, so mga ka-magic, this is a Desiree. I am Arjun Lucis TV. So please mga Pilipino, kung mga Pilipino po natin dyan, okay? So please support po sa YouTube channel ko po. Patuloy po kami magbibigay ng video po sa inyo at patuloy po kami magbibigay ng good vibes sa inyo. Alright, so hintayin nyo lang po ang mga video namin po. Okay, so nakalagay na po yan sa utak namin. Okay, so thank you so much mga ka-magic. Say okay. Bye-bye!